Bigyan mong kutsara, hindi. Imemekos-mekos ko to. Isa. Kutsara o tinidor? Mekos-mekos ko to. O, yan. Mix mo ano, yung May kutsara na. Mekos-mekos na. spinach. Yan. Mekos-mekos na. Oh, Insan, mekos-mekos mo na, Puro insan. alam ginaganyan yan. Hindi mo alam. Hindi mo alam. Eh di ano, kung saan napunta sa'yo yung walang laman na yun, sa'yo lang yun. Garabs kayo ng Garab ka, no? Minimekos-mekos to, pre. May instruction sa'yo. Dapat kasi magti-tiktok ka rin minsan. Sa TikTok ko lang nalaman to instruction na to eh. Kasi una ko to kinain, ano, tinansya ko yung may mga laman eh. Hindi, tsaka pag sinubo mo, masyadong marami yung ano. Oo, nakakasuya. Hindi No? ko lang ubus yung oras ko. Eh, naka-video tayo ha. Imekos-mekos na natin to, insan ha. Next, tornado. Tornado! Ayun, tornado! Tornado. Oh, mekos-mekos na yan, oh. Eh, di na mekos-mekos natin. Oh.